Si Tamantua noon ay di makintang talangkang mapanglaw ka. Habang ngayon buhay ko'y napakasara dahil ang ganda ko na baby. Sabi ng lola mo sundin ang puso mo, makita kung sino ka talaga. Aba ako'y may para sa kanya, sumayon siya. Ako'y nangyayait na para kailanman sa isang galyong. Singkintap lang sa ito ang nais, singkisap na puntas dyan sa iyong leeg. Teka lang, alam mo, isda ay tatanga-tanga, islap na aakit. Nasasabi, oh, andyan na nga sila sa kinapulubak lapit. Pagkat may kulang pa sa tiyan ko, at kasya ka dito. Si Maui may problema sa kanyang anyo. Palibhasa sa bigdami minigan. Nakakaapa ka naman. Kuha mo. Kawit di mo na kaya pang gamitin yan. Tandang-tanda ko pa ang iyong ginawa. Nasa balat mo nakikita. At gaya mo gusto ko rin gumanda. Halata naman, diba? Ito ang nain. Tira naman dyan sa lilim ng bato. Gamit ko ito ang aking nain. Subukan mo ako at makikita mo. Malakas ito, Maui man. Ilan natin ang kamay, dalawa lang yata sa iyo. Sa akin ay 10. Talo ka, wala ka nang masay-say. Oras na upang sugatan lang. Damdamin mo, walang may gustong tumanggap sa iyo. Nais mo lang namang mahalin ka ng tao. Sumisikap mo, ngunit di sapat ang kilay mo. Ang bagay sa inyo'y sipahin. Talukap ko'y napagkakalit. Tignan mo dahil ito na rin ang huli. Kasi labi mo na dito